Dito kami ngayon sa train station ng maaga. Ayan. Mayroon kaming bus tour. Ano station yan? Kamagaya Daibutsu. Ayan, mag-load muna tayo. チャージ金額を入れてください。 Mainit sa akin. ありがとうございました。 Okay. Okay na to. Ayun yung New Balance ko, 9,800. JY8. The doors on the left side will open. Please change your tour. The Chiyoda subway line.